So guys, itong part na to naman ay massage therapy naman ni Kuya Bong. So, tuwing yung massage na gagawin namin. So, watch mo din. Ang kahalagahan ng massage is, ano ba yan? Blood circulation, conditioning of muscles, helps blood circulations, and siyempre ito yung pinaka-importante sa stroke patients natin, pagpapakalma ni Kuya Bong kasi nga pinapagod. And balancing of hormones, yan. So, maganda po ito sa mga stroke patients, kaya massage therapy. So, di sa massage therapy program yan, magagamit tayo ng may bagong lotion. May sponsor na ito. So, screen mo may dark, magiging white to. Pumuti na po sa Ano? kakalotion. No? Kailangan mong lotion, laro lang latik na. Ay, mati. Pag siya wala ng lotion kayo, pag wala ng latik, may lotion. So si massage therapy, ito po ay parang betcha na ito sa therapy. Importante po yung program. Siyempre unang prayer, then program. Each joints po, may mga nakakibat na mga exercises na gagawin natin. So pag malakas na, ito na sila ng exercise. Screw mo, pinapalakas ko yung mga muscle nito sa tuhod niya. Mahina pa no? So kakain ka ng potassium ha? Hindi mo ng potassium. Saging. Saba. Kain ko ng brother. Ano naman kayo na lahat ha? Correct na sila. Ito ang stroke. Kasi, signesita. Tingnan lagi ba siya niya? Saging. Saging, nabilis na. Yun na, oh. Hindi na yung magic yun. Hindi yan puntuan, guys. Data maragol, mga ragula, bunga. Batu, may taytatuan. Pogi na, oh. Pogi na. Relax. Relax kami para bit. Kasi nga, kamadla. Masarap eh. Sige. Pogi na dali ko. Oh. Marami. Pogi. Kumbaga. Sige. Pogi. Sige. Kailangan din. Hindi mo lang. Pogi.
Stay. Gusto mo na. Beses yun. Sisis na po, kanyang buntok. Batal. Sita na drama. Mabandaan na eh. Tuloy yung gabi. Malamit. Ayaw mong gwadyo. Hindi na. Hindi mo na ako. Bilis ko eh. Hindi, maestro ka dyan. Stretch na eh. Stretch. Stretch. Mas kawa. Pakibutan lang. Pagi. Puro matutod na eh. Ako, isang eh. Kaya lumakad, isang.
Salamat po siya. Malakad ka, dapat bibilis mo. Sana yan makabig po eh. Wala makalapit siya. Eh? Kasi nung dapat may mag-practice siya, pero bingkong niya pala mo, nakalakad ka basta-basta rin. Lalakad na kasama. Eh? Ibig mo yung mga yan, o? Ibig mo. Kasi sana yung bingkong niya, meron tayo. O ginabing kung meron din. Kalamba, kanana. Good morning, how are you? Pasok ka na? Kakabing. Masih air heat. Hindi, kinain niyo mo. Igual. Gabi? Itu O siya ka? Graphics design. kalau membisuk yang ada. Bisyo naman yung chuchura, bisyo naman. Hindi may nayala. Laso-laso naman yung bisyo naman. Keras tapi gue kan. Yang nambah. Yan pa rin. Well, Yang ada lagi bulan ribut lah. yung malalaki ako, kung nara, Nah, mga tulog mo. Palibot ka, kan palibot eh. ini kerja. Ganda ng Pasko ba? Nah, Ganda ng Pasko. Di ba? Epic yung malakad ka na. Unang-unang gusto makalakad, hindi ko yung mga mag-share ka. Kasi yung ano mo, hindi naman mahirapan. Hindi naman nililitya. nah baby bigala itu kan. Gala. Ito eh, Kuya Buwag na kami. Ano rin, sister ka pa. Sa nagaya lang yung Merkulis, pagka makakain. Hindi gusto ko yan, hindi kita na eh. Hindi kita mo magkaya, hindi rin magkaya ko natin. Makabilid na ako ako. Ini kita terdepannya ini kita. Baliktad eh. Patayak siya. Kasi, May daramdaman yan. Alam mo eh. Ito pero. Parang may daramdaman. Ano ba na? Hindi ko ato naman eh. Katro. Hindi ko ato. May bayang. Ano naman na yan. Sige. Ato. Very good. Ay, charge. Dinig ba? Angeles. Isa. Sangis para kayo. Oh, sige. Ayun na. Guys, naman tayo sa ating digital therapy. Yan. Ano ba yun? Ganyan o. Ba't ikaw na ka? Wala nang bayan ka na. Ikaw kaya? Ayaw kayo. Gawat mo. Sige. Gawin na lumangin. Yan ang favorite na. Kaya. Ano ba ba? Kaya. Silbi naman din eh. Oo. Ayan, ang favorite na po. Bakit ka?
Okay na yan, kayo? Wala. Yan. Okay na yan? Sige pa. Yan. Ito yung baterya yata. Nah, Ito yung baterya. baterya. Saan na akong baterya nito? Yan. Ayos na yan? Yan guys, ito po yung aming last part ng aming therapy, and this is our sign off for therapy for this 6 session therapy. Hanggang sa muli po, ito po si Budol Mangkiping 2. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Ang aming journey po, ni Kuya Bong Castro, ito po sa District 1, Pantakaki, Mexico, Pampanga. Yun. Sabi mo?